Magandang gabi po. Yan. Siyempre, gabi na naman. Magluluto na naman tayo, no? Magluluto lang tayo ng medyo, seafoods muna. Seafoods. Yan. Magluluto po tayo ng, yan, salmon. Okay. Dalawang putahe po ang gagawin natin dyan. Alright? So, ang tapay lamang po kayo. Hiwa-hiwain ko lang itong mga rekado niya. And then, i-prepare ko lang po lahat ng mga gagamitin natin. Pagkatapos, diretso na po tayo sa ating pagluluto. Alright? Okay po. Okay, welcome back po. Yan na po yung kalahati ng ating salmon. At yun naman po yung kalahati. Iniwa-hiwa ko na po siya. Naugasan na rin po yan. At yan na po yung mga ingredients natin. No? Yung pipino. Tapos yung onion ng dahon. Tapos yung sibuyas na pula. Green chilies, red chilies, at luya. Okay. So, ang una po nating step ay bababad po muna natin ito sa suka. Yan. Babad po natin siya for about 45 minutes. 30 to 45 minutes, okay? Yan, para po maluto siya. Okay. So, ito naman po ang lulutuin natin ngayon. So, dito po, naglagay na po ako ng butter. Okay. So, ang gagawin po natin is isi-switch ko lang po yung pan natin, kalan. And then, antayin lamang po natin na matunaw ito. Alright? Okay po ba? Antayin lamang po natin na matunaw. Okay? So, yan po. Tunaw na yung ating butter. Ngayon, kunin po natin yung ating isda. Okay? At ilagay po natin siya dyan. Yan. Alright. At ang gawin po natin is lagyan po natin siya ng eto. Lagyan po natin siya ng salmon steak seasoning. Yan. Meron na po yung lemon, meron na po yung pepper, meron na yung salt. Yan, kompleto na po yan. So, ang kailangan na lang po natin gawin is lagyan na lang po natin. Yan. So, tayo magtitipid. Yan, sarap po yan. Yan. Alright. So, yan po. Tatayaan lamang po natin siya na maluto dyan within medium heat. Yan. Maliit lamang po na po yun. Okay? Para po maganda yung pagkakaluto niya. Hindi po siya mabibigla. Okay po ba? Alright. So, balikan po natin ulit mamaya. Kapag pwede na po siyang balik na rin. Okay. At ayan po. Kapag piniprito po natin, no? Huwag po nating, hayaan na hindi maluto yung sa ibabaw niya. Paliguan po natin ng mantika yung ibabaw niya para po tumigas. At hindi po siya madurog pag binaliktad po natin sa mamaya. Okay? Alright. Yan. Ganun lamang po. Yummy. Yummy, yummy. Yan. Okay. Para po tumigas yung karne niya. Pag binaliktad po natin mamaya, hindi po siya madurog. Alright. Okay. So, yan po. Balikan po ulit natin mamaya. Pag pwede na po siyang baliktarin. Alright? So, ayan. Check po natin kung pwede na siyang baliktarin. No? Babaliktarin na po natin siya. Ayun. Perfect. Perfect. Okay. Alright. So, ganyan lamang po yan. Tantayin lamang po natin na medyo mag-brown ng konti yung kabilang pan niya, yung pong binaliktad natin at okay na po yan. Okay po. Alright. So, balikan po ulit natin mamaya. Okay. So, i-check po natin. No? Kung ano na pong kalagayan sa kabilang banda. Oh my goodness. Yun! Grabe. Ang sarap, baby. Ito po mga ano po to, mga yung pong mga nilagay natin sa ibabaw na yan. Okay. Yan na po. Konting kwan na lang po at maluluto na yung ating salmon steak. Yes! Okay. So, sa punto pong yan. Yan. Kita nyo po. Yan. Ready na po ang ating steak na salmon. Okay. Gawin po natin, lagay lang po natin siya dito sa ating lagayan. Yan. Oh my goodness. Perfect. Yan. Ito po siya, ang itsura niya. Yan. Okay.
Woohoo, baby. Alright. So, yan po ang ating steak na salmon. Okay. So, balikan naman po natin yung isang balikan naman po natin yung isa nating putahe, okay? So, after po ng 40 minutes, yan na po yung tsura niya, no? So, gagawin ko po, guys, i-drain ko lang po yung suka niya, alright? Babalikan po natin kapag na-drain ko na po yung suka niya, alright? Okay po. So, yan po. Pagkatapos pong ma-drain ng ating suka, no? Lalagyan ko na po yan ng asin. Okay. Templahan na po natin ng asin. Alright. Tapos po natin matimplahan ng asin, lagyan po natin ng paminta. Pamintang durog. Okay. Pagkatapos po natin malagyan ng pamintang durog, lagay na po natin ang ating pipino. Yan. Ang ating pong pipino. Lagay na po natin ang ating pipino. And then, pagkatapos po ng ating pipino, lagay na po natin yung ating luya. Yan. Ang ating pong luya. Tapos, hindi ko po makuha ng isa-isa. Yan. Lagay na rin po natin ang ating red chilies. Ang ating green chilies. Yan. At syempre po, ang ating pong sibuyas. Yan. Okay. Alright. Nag-iwan po pala ako ng konti rito. Ipapaibabaw po natin mamaya kasi hindi po natin pwedeng kainin yan. No? At ipapalamig pa po natin yan ng saglit. Okay. So ayan, nailagay na po natin lahat. At ang last po natin ilalagay ay ang ating calamansi juice. Ayan. Lagyan po natin yan ng calamansi juice. Okay. So pagkatapos po natin mailagay lahat-lahat, siyempre, gagawin po natin dyan is hahalu-haluin po natin. Okay. Ayan. Halu-haluin po natin ang ating kilawing salmon. Ayan. Okay. Alright. Okay po ba? Ayos. Sarapan, baby. Okay. So, pagkatapos po nating mahalo-halo, no? Ang gawin po natin is takpan po muna natin at ilagay po natin sa ref ng for 15 to 30 minutes. Okay? Alright. So, ilagay lang po natin ito sa ref. Ayan. Okay. Lagay po natin dito sa ref natin. Yun. At balikan po natin after 15 minutes. Okay. So, yan. No? At yan po yung papaibabaw natin mamaya. Okay. Woohoo! Okay. So, makalipas po ang 20 minutes. Yan na po yung itsura niya. No? Alright. So, ang gagawin ko po is ililipat ko lamang po siya dito sa ating lagayan. Okay. Pagkatapos ko pong mailipat, tapos na po tayo. Okay. Balikan po natin kapag nailipat ko na po siya rito. Alright. Okay. So, yan. Pagkatapos po nating mailipat sa ating lalagyan, lagyan na po natin siya ng garnish. Yan. Lagyan na po siya natin ng dahon. Yan. Ang atin pong dahon ng onions. Okay. And then, kaibabaw po natin yung isang sili. Yan na po. Ang ating kilawing salmon. Okay. So, yan po yung ating kilawing salmon, no? And then, ito naman po yung ating steak na salmon. Okay. Alright. Hindi po ba? Ang sarap. Yan na po yung ating luto ngayong gabi. Okay. Ayan. So, maraming salamat po sa inyo. Yan po ang video natin ngayon, okay? Sa mga nanalo po kagabi sa ating mga sa ating palaro, okay? Congratulations po ulit sa inyo. Sa mga hindi naman po pinalad, wag po kayong maglala at marami pa po tayong mga palarong magaganap, okay? Basta antabay lang po kayo, patuloy po kayong manood dito sa ating channel. Yan, patuloy niyo pong panoorin.
ang ating mga video. At sa mga hindi pa po subscriber, mag-subscribe na po kayo. Okay? So dahil araw-araw po ay meron po tayong mga video, bagong upload na video. Okay? Alright. So yan po yung luto natin ngayong gabi, no? Ang ating kilawing salmon at ang ating steak na salmon. Alright. So maraming salamat po sa inyong lahat. Ingat po tayong lahat. At magandang gabi po sa ating lahat. Okay? Thank you po.